Hello, lesson 27 na po tayo sa listening. Ito po ay EPS Topic Book Standard, Book 1 para sa mga nag-review sa nalalapit na exam. Pakinggan po ng mabuti ang sasabihin ng native speaker. Ito po ay listening. Siyempre, ipapaliwanag natin pagkatapos nito kung ano ba yung mga ibig sabihin ng nandito sa reviewer. EPS Topic 듣기 1에서 3번 다음 그림을 보고 알맞은 대답을 고르십시오. 1번 이 사람은 어디에 가야 합니까? 1. 내과에 가야 합니다. 2. 치과에 가야 합니다. 3. 피부과에 가야 합니다. 4. 산부인과에 가야 합니다. So, yung il, ito ay medicine clinic. Yung tanong ay, saramon odie kaya hamnika? Ibig sabihin, saan ba daw dapat pumunta itong tao? Kung mapapansin ninyo, yung kanyang ngipin may kulang na isa, ibig sabihin siya ay sa dentistry. Yan ay ibon. Chekwae kaya hamnida. So, ibig sabihin, kailangan niyang pumunta sa or siya ay pupunta dapat sa dentistry. From dentistry. Yung kaya hamnida, ibig sabihin nito, ito ay you must do or you should go. You must go. Kaya hamnida. So, yan po ang ibig sabihin niya. Yung sam, yan ay sa dermatology. Pibogwae kaya hamnida. So, yan ang study of skin. Sa mga dermatologist. Yung sa naman, yan ay sa obikaini or sa gynecology. Kaya ang sagot natin is ibon. Number 2. 2번 이 사람은 무엇을 합니까? 1. 연고를 바릅니다. 2. 약을 먹습니다. 3. 소독을 합니다. 4. 파스를 붙입니다. 시yempre kapag listening, ang titingnan natin is yung tanong. Ano ba yung ginagawa ng tao? Siya ay nag-a-apply ng ointment. So yung il ang sinabi niya ay nag-a-apply ng ointment. 연고를 바릅니다. Kaya ito yung ating answer. Kasi yung number 2 naman ang ibig sabihin niyan ay mag titake ng medicine. Kung napansin niyo yung moksyomida na to eat, so pag pinagsama sila nung yak na medicine, yan ay yung pagtitake ng medicine or yung pag-inom ng medicine. 약을 먹습니다. Sa number 3 naman, yung sam, yan ay nag-disinfect. Disinfect. So ibig sabihin, hindi yan yung sagot. At yung number 4 ay pag-apply ng patch. Pastoral putchimida. So ang tamang sagot ay ilpon, nag-a-apply ng ointment. 3번 이 사람은 무엇을 했습니까? 1. 깁스를 했습니다. 2. 수술했습니다. 3. 주사를 맞았습니다. 4. 붕대를 감았습니다. Dito sa ating number 2, saka number 3, kung napapansin ninyo, pareha silang isaramon mohosol hamnika, nagtatanong sila. Pero itong number 3 natin, ito po ay nasa past tense, yung hisyumnika. So, ibig sabihin ito ay did or nagawa na, nangyari na. At itong number 2 naman na tanong is hamnika. Ibig sabihin ito ay nasa present tense o kasalukuyang ginagawa. So, yan lang po yung pagkakaiba nila. Gipsul 했습니다. Pagsuot ng plaster cast. So, ito ay nasa vocabularies natin. Tingnan natin yan. Ito lang po ay nasa past tense na. Kasi nga, past tense yung tanong. Pero dito sa vocabularies natin, siya po ay nasa dictionary form. 2. Susulhesimida. So, sabihin yun ay pag-surgery. Or magkaroon na pag-surgery. So, yung puwet, sinasurgery ba yan? Siya ay na-injectionan. Kaya ang sagot dyan is number 3. 주사를 맞았습니다. Ibig sabihin, siya ay nagpa-inject. Kaya ang sagot natin ay number 3, sam. Ano ba yung number 4 natin? Ito yung pagbalot ng bandage. Wrap a bandage. 붕대를 감았습니다.
Tayo po ay 4 to 5 na. Ito po ay conversation. Ibig sabihin mayroong magaganap na iyagi. Ibig sabihin ito yung pag-uusap. Hanaye, iyagi. So yung pag-uusap, pakinggan ng mabuti. At yung tanong, basahin yung number 4 at number 5 para papakinggan mo na lang kung ano ba yung sinagot ng kanyang kausap. Okay? 4에서 5번. 하나의 이야기를 듣고 두 개의 질문에 대답하십시오. 어떻게 오셨습니까? 넘어져서 발목을 삐었어요. 어디 봅시다. 여기가 아픕니까? 아, 네. 발목에 파스를 붙이시고 많이 걷지 마세요. 그리고 집에서 찜질을 하셔야 됩니다. ulitin natin ulit para makuha nyo yung sagot. 어떻게 오셨습니까? 넘어져서 발목을 삐었어요. 어디 봅시다. 여기가 아픕니까? 아, 네. 발목에 파스를 붙이시고 많이 걷지 마세요. 그리고 집에서 찜질을 하셔야 됩니다. 시yempre yung tanong, oy, wag kayong matulog ha, tapusin nyo to kasi papaliwanag natin yung bawat sinabi ng babae, yung conversation sa abot ng ating makakaya. Ayan. So yung tanong niya, Yogi na naodimnika, saan daw ba ito? So yung il, angwa, ibig sabihin yan ay sa ophthalmology. Yung number 2 naman ay soagwa, yan ay pediatric. So yung number 3, siya ay sa orthopedic office. At yung number 4 naman ay sa otolaryngology, ang ibig sabihin yan. Kaya yung sagot natin dyan ay siya ay nasa orthopedic office. Kasi yan yung orthopedic, ito yung sa mga buto eh. Kasi mayroon siyang ginawa. Anong ginawa niya? Siya ay na-trip over, ibig sabihin siya ay na-fall down, nahulog siya. Kung narinig niyo yung nomodyoso, ibig sabihin nun ay nahulog, fall down or na-trip over. Mayroon po yan sa bukto. Kung inyo pong mapapansin, kung nasa bukto na kayo, mababasa niyo yan doon. Kaso yun ay naka-dictionary form na nomodida. Kung narinig nyo, mayroon siyang nilagay na so, ibig sabihin ito yung dahilan. Nag-express siya ng rason or yung kanyang emotion, some emotion na dahil siya ay na-trip over or sudden drop, naglagay siya dito ng dahilan niya na siya ay sumakit yung kanyang ankle. Ito po yung, ang hirap naman ng English. So, yung pagsakit ng kanyang osi, bukong-bukong, yung kanyang bukong-bukong eh, nagkaroon siya ng injury or na sprain yung kanyang bukong-bukong. Kaya ang sagot ng babae naman ay, ito ba? So, patingin nga ako. Kaya kung inyong napansin, maririnig nyo na parang nagkaroon ng masakit yung lalaki. Ito, ganito siya. 여기가 아픕니까? 아, 네. So, ayan. Kaya ang sagot dito ay number... So, anong sagot nyo? Siyempre, yung number 3 nga. Kasi yung kanyang bukong-bukong, yung nagkaroon siya ng sprain. So, okay. So, yung number 5 naman, itong lalaki daw ba? Namjanan, muhosol. Ibig sabihin, what? Heyahamnika, ano ba yung dapat niyang gawin? Ng lalaki, nitong lalaki, ano ba yung dapat niyang gawin? Kasi yung il ay soserol heyahamnida. So, ibig sabihin, siya daw ba ay kailangan magpa-surgery? So, yung number 2, mani koroya hamnida. So, dapat ay masyado kang or maglakad ka. Sabihin ng mani is a lot. So, walk a lot. Ibig sabihin, you should walk a lot. So, yung number 3, male yagol mogoya hamnida. So, kailangan everyday, kailangan niyang uminom ng medicine. So, yung number 4, chibeso temterol heya hamnida. So, kailangan mong mag-apply ng ice sa bahay. So, ang tanong dito ay, ano daw ba yung kailangan gawin? Maririnig natin doon sa conversation nilang dalawa kung ano ba yung sinabi nung babae sa kanya na kailangan niyang gawin. 발목에 파스를 붙이시고 많이 걷지 마세요. 그리고 집에서 찜질을 하셔야 됩니다. Siyempre, the correct answer is number 4. So, pag-uwi mo ng bahay or pag nasa bahay ka na, so sa bahay, kailangan mong mag-apply ng ice. So, you should apply
ice in the house or in your house, in your home. So, pwede din. Kasi yung number one naman, syempre, bakit naman siya pupunta sa surgery? Ang sabi naman sa kanya, pag-uwi mo ng bahay, maglagay ka ng ice. O kaya, huwag kang maglalakad ng masyado. Huwag kang maglakad masyado. Manigod siya masayo. O kaya ay, maglagay ka ng patch. Or yung, mag-apply ka ng patch sa iyong palmok. Okay, kaya yung sagot ay number 4. So, yan po ang kailangan gawin ng lalaki. Na in-advise sa kanya nung nandun sa orthopedic center. Ayan, tapos na ang lesson 27 natin na listening, saka reading sa mga nanood at sumama sa atin sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala sa ating YouTube or sa dito sa ating FB page. Pwede po kayong bumisita para sa iba pang mga practice, at kung may mga announcement, pwede din po kayong mag-follow sa ating FB page or magpadala ng inyong message kung kayo po ay nahihirapan talaga sa inyong lesson at hindi ninyo maintindihan yung mga particles. Pwede po kayong mag-chat, nag-entertain naman tayo, hindi nga lang tayo nakapag-reply agad. Kaya maraming salamat po at maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel sa iba pang mga updates at lesson na i-upload natin sa next video.